siya ay nagtapos ng BA Kasaysayan, BA History sa University of the Philippines, Department of History. Doon din natapos ang kanyang masterado sa kasaysayan at sa kasalukuyan ay tinatapos ang kanyang disertasyon para sa kanyang PhD in Anthropology. Sa kasalukuyan, siya ay nagtuturo sa Pamantasang De La Salle. Ang ating kaibigan na ulitin ko, magiging tagapagsalitanan natin sa Abril, si Professor Michael Charleston Shao Chua. Makasaysayang araw po sa ating lahat. Ang una nating problema sa lektura ni Dr. Salazar ay paano natin ito isasalpak sa mga itinuturo sa klase. Yun ang hamon eh. Sa grade 5, grade 6, halimbawa, kung nasaan ang kasaysayan ng Pilipinas. Yun yung titingnan natin sa ating reaksyon. Pero, una siguro, papagpagbati sa mga kasama, minsan lang po na magkakasama-sama kami ng Dr. Salazar, mga anak mo. At may bago ka ng mga anak. Italo. Palapakan naman natin yung mga estudyante ni Dr. Salazar. Ni ako ay walang kakapatang magsabi na naging estudyante ako ni Dr. Salazar sa isang formal na klase. At sa kanyang edad, ay na talagang matalino ang PUP. Dahil ang sinasabi nga namin, hanggang nandyan ang Dr. Salazar, kailangan pigain. Kayo lang ang gumawa. PUP. Ang problema ay lalabasan ba? Nilalabasan ba? Pero, salamat mga kasama at nandito kayo. Salamat sa mga estudyante na namin ito. Salamat sa mga nag-organisa at sa pagbibigay ng pagkakataon kay Dr. Salazar na magkaroon ng isa pang dalawa actually na professorial na panayam. Una siguro na reaksyon ko, ano ba, ang una ko sa una ko? Ano? Hindi lang dalawa, tatlo. Ewan ko kung mga dalawa yung pangatlo. Yung pangatlo ay tungkol sa West Philippine Sea. Ah, wow. Ganda yun. Sa kasaysayan? Kasaysayan at bago magkasaysayan. Guli. Panalo yan siya. Okay. Una, ano ang lagay ng pantayong pananaw sa harap ng tinutunaw na pagtuturo ng kasaysayan? Kayo na mga nandito ngayon, history majors at secondary education majors no sa social studies. 'Di ba? Sa panahon na nagdaan, tayo yung sinasabing minor subject na pilit binabawasan ng oras. Na noong nag-aaral naman kami noong panahon namin ni na Dr. Sebastian, no? Na halos kailan ko lang ano? Ano 'yan? Ang lahat ng subject pantay-pantay, eh. English, math, science, civic at kultura. Ohe kasi, ay nasa pantay na oras. Eh, pinaiikli pa yung oras natin kasi minor subject daw tayo. Mga ulol. Bakit? Tapos magre-reklamo kayo, nakakalimutan ng mga Pilipino ang kasaysayan? Oh. Napakahalaga ng papel ninyo, lahat kayo na nandito, sa pagbubuo ng bansa at sa pagunlad natin. Kaya, ang kailangan natin makita dito, at alam ko, proud naman kayo kasi pumasok kayo dito eh. Pinasok nyo to eh. Diba? Dapat malaki ang kumpiyansa natin. Dapat naniniwala tayo na hindi tayo minor subject. At doon lang natin na ipapasok ang isang Pilipino perspektiba sa kasaysayan kung confident tayo na meron nga tayo doon. Una na mahalaga tayo at may saysay. Pangalawa, kung na tayo ay mahalaga sa pagbubuo ng bansang ito. Hindi lang yung mga inhinyero, hindi lang yung mga yung mga doktor, hindi lang yung mga abogado. Pangalawa, ano ang lagay ng proyekto ng pantayong pananaw sa pagbubuo ng bansa sa kabila ng pagkakawatakwata at pagkakahati-hati ng bansa
Dilawan, di ba? Pulahan, DDS, Dilawan. Ang laki ng problema natin. So, bago natin tignan yan, titignan ko lang maikli yung ano ba yung mga basic? Kasi yung iba sa atin, baka ngayon lang na-encounter yung pantayong pananaw, minsan kailangan din i-board sa kanila. Halimbawa, mahalagang konsepto sa pantayong pananaw, maliban sa tayo ang nagkukwento ng ating kasaysayan, ay yung pagbubuo ng bansa na nakabatay sa nag-uusap yung Pilipino mula Luzon, Visayas, Mindanao. At magagawa lamang ito kung nagsasalita sa isang wika na naiintindihan ng lahat. At ito yung wika ni Winnie Revillane. At ni Tito Vic and Joey. At ito nga ang wika ng Filipino. Una. Pangalawa, na ito ay naiintindihan dahil naiintindihan ng mga konsepto. So hindi lang basta pananaw ng Pilipino kung hindi gumagamit ng mga konsepto ng Pilipino. Halimbawa, nakakaintindihan ba kung gumagamit tayo ng halimbawa konsepto ng ginhawa? Nabuhay sa mga konseptong Bisaya, Mindanao, at marami pang iba. Bakit? Mahalaga kasi sa pagbubuo ng bansa, yung tinatawag natin na pagkakaintindihan sa loob ng pook na gumagamit kayo ng konseptong naiintindihan ninyo. Kumbaga, ano nga ba yung sasabihin ko? Biglang nakalimutan ko. But anyway, ang sinasabi natin dito, hindi, ayun, hindi lang itasapat na nagsasalita ka ng wikang Filipino sa pagtuturo sa pantayong pananaw. Hindi lang sinasalin mo at nagsasalita ka ng mga pangyayari na walang kapangangakan. Kundi ikinokonekta, at ito yung sinasabi namin na tunay na tatak ng isang historiador at hindi lang nagkukwento ng kasaysayan. Ikinokonekta sa isang mas malaking kalinangan at pag-iisip. Halimbawa, ang EDSA Revolution, hindi mo lang tinitignan yan bilang EDSA Revolution. Tinitignan mo yan na pagpapatuloy ng isang kamalayan na maiuugat pa sa sinauna mula Katipunan hanggang sa sandugo ng ating mga ninuno. Kailangan tingnan siya ng ganun. Pangalawa ay yung tinatawag natin so doon sa patay pala. So yung pagbubuo ng bansa sa talastasang naiintindihan na lahat. Pangalawa yung daluma, nabanggit na pala. Pangatlo yung kahalagahan ng wikang Filipino. At yung pang-apat ay yung tanong na sinaging sinasabi sa akin ni Dr. Salazar noon. Kasi, ito na nga, apat na taon ako sa aking pinagmulang paaralan na nag-aaral ng kasaysayan. Pero nung gumraduate ako, parang feeling ko, ang dami kong alam, pero hindi ko alam kung anong direksyon ang gusto kong gawin sa buhay. Pero nung naintindihan ko ang pantayong pananaw, na tinatanong, di ba, ang kasaysayan ay mga, ano nga yan, tongue twister eh. Ang mga kasaysayan ng mga salaysayan ay saysay. Diba? Tuloy natin tatlis na. Ang tanong, para kanino? Marami ka nang alam, pero kung hindi mo alam kung sino ang audience mo, at para kanino, walang direksyon ang iyong pagsasaysay. Kaya mahalaga yung tanong, diba? Ang sagot sa tanong, kung bakit ka mahalaga? Ano yung bakit mahalaga? Sino yung mahalaga? Sino yung may saysay? Kanino may saysay? Ay may saysay para sa bayang Pilipino. Okay. Ngayon, doon nagkaroon ng direksyon ng aking buhay at nagkaroon ng patutunguhan para sa tao sa bayang Pilipino ang gagawin ko. Okay. Kailangan lang i-contexto din yung mga statement kasi matagal rin na parang underdog ang pantayang pananaw. Okay? Medyo sa history department ng UP siya ay naging malakas at naging dominante. Pero sa mga circumstansyang pagchismisan nyo na lang ay ito ay parang binaso at pinagtulungan. At natanggal ang maraming mga profesor, kasama na ang inyong likod na nasa harapan ngayon, sa mga sirkumstansyang mukhang magkakaungan. Ngayon, pero, ang punto ko kasi dito, sa matagal na panahon, ang asta ng pantayong pananaw ay underdog. Hindi na dapat underdog ang asta ng pantayong pananaw. Kasi,
magkakotohanan tayo dito. Ano ba original na ideyang napagsasakasaysayan ang naipanganak ng mga istorya doon sa Pilipinas na original na sa atin? Wala akong maisip na iba. Hindi ko sinasabing tama ito o mali ito. At hindi ko sinasabing huwag tayong mag-isip ng bago. Ang sinasabi lang natin, sa nagmamaliit sa pagtayong pananaw, na parang wala itong pinatunguhan, napakalaking kabalimbo na. Sapagkat ito lamang ang nabuhay sa mga aming mga kaisipan o lumagana. Hindi lang actually, kung titignan mo, hindi na lang si Salazar ang pagtayong pananaw. Malaki pa rin siyang bahagi nito, pero hindi rin kabalintunan sabihin na lampas na rin ito kay Seyo Salazar. Dahil ang dami ng branches nito, meron ng nagpapantayong pananaw na divinity. May nagpapantayong pananaw na kabanuhan o yung ibang bansa ang pinag-aaralan at marami pang iba. Meron ka panahon kasaysayan na nagkakasaysayan ng mga kontemporanyong panahon. So, yun yung sinasabi natin. Now, bibilisan ko na para sa ating iba. Ang sinasabi ko ngayon ay noong natanggal ang maraming bahagi ng pantayong pananaw sa isang universidad, ay ang epekto ay hindi namatay ang pantayong pananaw. Kundi lalo pa itong kumalat sa iba't ibang mga universidad. At ang nakakatuwa pa dyan, kumalat din dahil sa efforts ng bagong kasaysayan incorporated na pinamamahalaan ni Dr. Carmen Peñalosa. Diba? So malaking papel ng mga guro sa pagpapalaganap ng kaisipan. Gayun din, alam ko malaki din yung papel ng Miriam doon sa pagbubuo ng curriculum at dahil nandun si Ma'am Carmen Peñalosa, may naipasok din ang pantayong pananaw. Na, sa totoo lang, ay wala sa hinagap namin. Hindi naman ako original, mas later na ako. Wala sa hinagap namin na mangyayari sa aming lifetime. Na nandun siya sa curriculum na K-12. Paano natin masabi yan? Nagkaroon ngayon ng kurso sa anong tawag doon yung di ba, may senior high ka? Tapos meron kang strand. O yung Humes na tinasawag natin. Isa sa mga subject nila yung tinatawag na disciplines and ideas in the social sciences. No? Napagamat ang mga hawak ko pang aklat ay nakasulat sa wikang Ingles. No? Itong isa ay sinulat ni Carlos Peña Tatel Jr., Rex, ang nag-publish. Studyante ito ni Dr. Salazar. Makikita na nandito na yung agang panlipo ng Pilipino at yung pantayong pananaw. Nakasulat. Kakatanggap ko lang ng aklat mula sa Vipal. Kakadala lang sa akin, mainit-init pa. Mula kay Dorothy Jose, na naging estudyante nyo to, sir. Ano? At si Jerome Ong, na nandun at napakalalim ng pagkalakay para sa high school ng pantayong psikolohiya Pilipino at ng pantayong pananaw. May historical context pa ng pantayong pananaw. May kritisismo sa pantayong pananaw. Sinasabi mo anong bagong kasaysayan. At pinapakilala si Dr. Salazar bilang proponent ng pantayong pananaw. So, makikita natin dito na at least naipasok. Now, ito na yung sasabihin ko. Siyempre, English yan. Hindi pa buo yung panalo. Pero ganito yan. Kasi ang binabangga po natin ay napakalaking kalaban at sistema. Kumbaga sa revolusyon, protracted revolution. Ito, mahirap na wala tayong tiyaga. Kailangan isipin natin yung mga little victories natin. Tagumpayan, parang ma-inspire naman tayo. Now, pakita ko lang mabilisan. Ito pong, ano yung makikita natin? Handa na ba yung video? Okay. Mula sa, hindi ito. Yung Filipino,
Okay, ito yung video mula sa University of California, Berkeley. Yes. May kurso sila na basic Filipino, mga concepts, baybayin, etc. Lesson 10 ay Understanding the Filipino Philosophy and Psychology Texts. At ito'y ad lamang. Wala yung totoong video, pero tignan nyo yung ad ng kanilang lesson. We will be exploring Filipino philosophy and psychology in Lesson 10. For this lesson, we will read articles on relevant philosophy and about the Pantayan Pananaw, a philosophy that emphasizes the idea of an inclusive we. We will also read a psychological short story and watch a music video. Ayun, Pantayan Pananaw. Yung pinag-aaralan ng mga Pilipino na nandoon na sa Amerika. Wow! Kinilabutan ako. Diba? So, makikita niyo dyan. Now, anong makikita mong, meron niya siyempre ano yan. Ang mga estudyante, naging estudyante ni Sir, napaganda. Kasi sila na yung nagsusulat ngayon ng libro. Sa iba, halimbawa, itong hawak ko, kasaysayan ng Asya, nasa wikang Filipino, at kasaysayan ng Daigdig, nasa wikang Filipino, ay sinulat ni Abejo, Dorothy Jose, Aaron Malyami, Jerome Ong at Janet Rigindin. Ilan sa mga ito ay naging estudyante ni Sir o umiikot sa sirkulo ni Dr. Salazar. So, ibig sabihin, hanggat mayroong mga tao na pinag-uusapan ng Pantayang Pananaw sa klase na baka sila susunod na mga susulat ng textbook at susunod na susulat ng libro, buhay ang impluensya ng Pantayang Pananaw. In fact, sa kasaysayan ng Asia na ito, nakakot ang ilan sa inyong mga sulatin sa bibliography. So, ano pa? Ang problema mo na lang, kapag ka hindi estudyante, naging hindi estudyante o wala sa sirkulo natin. Bakit? Kasi halimbawa, disciplines and ideas in the applied social sciences, same publisher, pero hindi natin masyadong kilala yung mga author sa sirkulo natin, ay kanlumanin talaga yung lente yung ginamit. Kasi halimbawa, sa sirkulo yung Pilipino, meron tayong pakapakapa. Diba? Pagka ikaw ay nag-research, diba, pakapakapa, yun yung metodolohiya natin na nakaayon sa wika natin. Pero hindi natin nare-reflect dito kasi puro kanduran yun ang ginamit na lente. Ngayon, sa Philippine history, naibaba ito sa elementary. Wala na sa high school. Yung pinakita ko kasaysayan ng Asia at Daigdig, yan na yung high school at economics. Dito, ang medyo parang ano siya eh, may blessing in disguise siya. Bakit? Kasi, nung high school ang history natin, isang taon na siya. Buong kasaysayan ng Pilipinas. Dito, grade 5 ay magmula sa geografiya, sinaunang bayan, hanggang 1872. Yung pagsilang ng malanasyonalismo. No? Yung mga pag-aalsa, ganun, 1870 hanggang 1872. Ang grade 6 ay magmula sa propaganda movement hanggang sa kasalukuyan. So, ibig sabihin, dalawang taon ang kasaysayan, pwedeng himayin. Eh, ang problema, dahil nasa elementarya siya, napakahirap naman na himayin ng Marshall o halimbawa o ang away ni Aguinaldo at ni Bonifacio. So, may mga issue tayo dyan. Pero kung titignan natin, kung tinitignan nyo yung yung pagsa sa panahon, kahit sa mga aklat, halimbawa, hindi mo na makikita ng todo yung Espanyol-Espanyol. Ang nakalagay ay lokasyon ng Pilipinas, pagbubuo sa kamalayan Pilipino, pagkamit ng ang tuon na ay yung mismong bayan. Halimbawa, mga teorya sa pagkabuo ng Kapulang Pilipinas, teorya ng pinagmulan, lipunan ng mga sinaunang Pilipino. Hindi na pre-colonial na tulad noon. Kabuhayan ng mga sinaunang Pilipino, kultura ng mga sinaunang Pilipino, etc. At iba pa. Tapos ang doon sa kanyang, yung malapit na sa ano, noong panahon ng Espanyol, ang nakalagay, pabuno ang kolonyal ng Spain. Yes. Pero,
Pagbabago sa lipunan sa ilalim ng pamahalaang kolonyal, ibig sabihin, hindi na yung pamahalaang kolonyal mismo, pero yung lipunan. Paano nagbabago? Now, of course, hindi pa ito nag-square doon sa sinasabi ni Sir na pamahalaang bayan bansa. Pero may malaki ng pagbabago sa perspective pagdating sa yung tinatawag natin na tuon. Kasi imbis na government general ang pinag-aaralan mo at programang Espanyol, yung lipunan na yung tinitignan mo. Okay? At syempre sa grade 6, ito na yung mga binabanggit, no? Ayan, Unit 1, Pilipinas lokasyon, paglaya at muling pagkasakop. So kasama niyong Katipunan, pagbuo sa kamalayang Pilipino, etc., etc. Pagpupunyagi para sa muling paglaya. So hindi na yung parang Japanese, American, no? Pagtugon sa mga suliranin at hamon ng kaugnay na kasarila. At marami pang tungo sa pagkakamit ng tunay ng demokrasya. Tatapusin ko na po. At ayan at inuorasan na ako. Makikita natin dito na mayroon na tayong mga panalo. No? Pero ang sinasabi kasi ni Sir ay kailangan maabot ang bayan. Hindi lang yung estudyante. So doon naman papasok, so paano lalabas sa tunay nitong audience o sa isang pang intended audience nito, ang bayan, doon na papasok yung role namin. Yung kasaysayan, pangmadla o public history. Kung saan nilalagay namin sa media, sa dyaryo, sa abante, halimbawa, ako yung nagsusulat ng column sa wikang Filipino, nagsusulat ako sa Ingles, sa Manila Times, pero minsan pinapakilala ko ang mga konseptong Pilipino sa mga elitista. No? Nandyan din yung shout time, hindi na kailangan sabihin pag tayong pananaw. Pero gumagapang na yung mga konsepto ng ginawa, sandugo, iginagapang na natin yan sa mga tao. Ngayon, halimbawa, ito pa, no? Talastas ng Facebook. Hindi mo na kailangan banggitin. Yun ang pinakamaganda. Alam mo, buhay ang pantayong pananaw. Kung hindi mo na kailangan banggitin na pantayong pananaw yun, pero nandun yung bila. Kasi hindi na kailangan kung tayong panorin yan, hindi, it's a way of life already. You do not have to always show it to the people's hearts. Ginagawa mo na lang. So, halimbawa, yung mga paliwanag sa manunggol sa Carlo Ginhawa o pagtingin sa mga konsepto ng Katipunan bilang kilusan, kundi bilang kultura, sandugo, haring bayan, kaliwanagan, katwiran. Pero, yun na nga, hindi pa rin ganap ang tagumpay. Nag-i-English pa rin, pero malay mo, yun na nga, magkaroon ng yung mga batang makakabasa nito, sinasabi mo na that should be in the national language. Kaya sa susunod ba isip nyo, dapat sa national language na talaga ito. Huh? Ano pa? Yung readings in Philippine history subject ay malaking problema sa akin sa kolehiyo. Bakit? Sapagkat ito ay hindi tungkol sa Philippine history, ito yung tungkol sa readings. No? Mukhang ko na yung readings, hindi sa history. Na medyo kailangan natin tignan. Diba? Lalo na, kailangan niya dahil readings in Philippine history, hindi nalang pantayong pananaw bilang pananaw. Pantayong pananaw at bagong kasaysayan bilang metodo ang kailangan niya. At pag sinamahan mo, iayos ka na. Diba? Lalo na sa harap ng pambababoy sa kasaysayan. Gayon din hamon, paano ipasok ang mga pinag-usapan ni Sir? Pero ang ganda kasi, you're talking about symbols. Basically, sinasabi mo, 171 wika sa Pilipinas, 171 kultura sa Pilipinas, pero pwede pala tayong magkaisa dahil sa ating sinaunang kultura, Austronesiano, ay may mga simbolo tayong halos magkakapareho sa iba't ibang lugar sa Pilipinas. At yan ang napagandang ituro, simbolo, madaling maintindihan ng mga bata yan. Lalo na't mahilig tayo nun sa Da Vinci Code. Diba? Symbology yan eh. Diba? Parang professor of symbology si Dr. Salazar. Parang ganun. At syempre, pinakahuli, ang dabwalang pagkakahating pangkalinangan ay nariyan pa rin. Pero alam natin na nababagtas natin yan sa Facebook kahit papano. Bakit? Nag-uusap, mayaman mahirap sa Facebook. At nagkakaroon tayo ng mga talastasan sa Facebook sa pantayong pananaw. At hindi lang yan ang nababagtas, pati yung mga nasa ibang bansa.
Pero siyempre, napapasok din yan ng masamang loob, napapasok din ng mga tinatawag natin na nagbabaluktot na kasaysayan at nang ginagamit ang kasaysayan sa politika, pero ganoon naman talaga. Maraming laging gagamitin ng kasaysayan sa politika, pero huwag kayong mag-alala. Dahil eventually, namamatay din yung mga yan. At ang mananatili ay yung metodo, yung ebidensya, at yung paraan ng pagkakasabi o pagkakasaysay sa inyo. Kaya po, sa ganyan pong aking mga tinuhan sa inyo, totoo po na marami pa tayong dapat gawin, pero hindi totoo na wala tayong panalo. In fact, ako na nga yung inaaway, sir. Alam niyo bakit? Nung sinabi ko na sa metodo ng kasaysayan, makikita mo na ang mga Amerikano ay karamihan sa kanila hindi sinunod yung kill and burn ni sino to? Ni Jacob Smith. They followed the burn but they countermanded the kill. At ito yung makikita natin sa iba't ibang dokumento. Abay, ako pang napagalitan ng mga tao. Dahil ang perspective nila, dapat perspektibong Pilipino ka, hinahalikan mo na ang point ng mga Amerikano, inililigtas mo na sila. Siyempre, mahirap pang kausapin yung na ganyan. Pero dito mo makikita, kahit sa pagtingin kay Bonifacio, may conscious effort na yung Pilipino na tignan talaga yan sa Pilipinong pananaw. So may ganun na tayo. Medyo kahapon, 100 years ni Tato Constantino. Sa totoo lang, bagamat nandyan pa ng kaunti yung colonialism sa utak natin, medyo marami na rin ang gustong kumawala. Marami-rami na. So, marami pa tayong dapat gawin, pero hindi po. Buhay na buhay po ang bantay para na. Kaya po sa akin. Salamat, Professor Ochoa. Talaga naman, yung ang hugot, nagpisaan sa hugot, at sinundan ng paggamit ng mga props. Okay, at sana mailangkap dito sa programa ng National Historical Commission of the Philippines kasi yun, para maging epektibo.